ng Santa Ana Hospital. At patuloy natin palalakihin yan, katulad ng kompromiso ko sa inyo, hindi tayo titigil hanggat hindi tumitigil si COVID. Pero, ako na po nagsasabi sa inyo, hindi natin mahahabol si COVID kahit na anong epekto o anong ginagawa ng pamalang lungsod para tugunan at palakihin ng palakihin ng pasilidad no? Suporta na suporta ng frontliners kapag hindi po kayo nagbabago ng gawain araw-araw mga kababayan. Patuloy na lalaki at lalaki ang ating mga nagpopositibo o nagkakahawa-hawa nating mga kababayan. Kaya konting ingat lang ho, mga kababayan. At uh, nais ko pong uh, pasalamatan, tayo po ay binigyan ng DOH na 840 pieces na COVID-19 testing kits. No, galing yan sa DOH. Marami salamat sa DOH sa pamamagitan ni Dr. Maria Paz Corales, Director 4 ng DOH. At sumunod ay tuloy-tuloy din ang ating rolling store sa mga barang-baranggay para ito yung sinasabi natin yung programa natin na kadiwa ay tuloy-tuloy uh, po yan na uh, inilalatag sa lungsod. At again, maraming salamat uh, kay Miss uh, Angel Luxin. Uh, ito po yung Angel Loxin na binabanggit natin ay yung Angel Loxin na artista. Uh, siya ho si, uh, kung di ako nagkakamali, eh. tama budget Si Darna? Oh, uh, ayan. Oh, uh, ayan po. Maraming salamat, Mr. Miss uh, Angel Luxin and Neil Arce. Para sa dalawang big tent na binigay na naman nila sa Santa Ana Hospital. Maraming maraming salamat. Maraming salamat din po sa MS, MSPI uh, New Coast Hotel para sa additional donation nila ng 110 surgical masks. Total of 500,000 na po ang nabibigay nilang surgical masks sa atin. Maraming salamat din po sa Contis Bake Shop. 850 loaves of bread ang naibigay nila. At maraming salamat kay Senator Francis Kiko Pangilinan. Siya po ay nagbigay ng mga vegetables na galing sa kanyang farm tulong sa atin dito sa lungsod ng Maynila. At ang gulay na binigay niya ay yan ang mga gulay na ipakakain naman natin sa ating mga street dwellers at siyempre sa Boys Town at mga pasilidad na mayroong pangangalaga ang lungsod ng Maynila. No? Maraming salamat din kay Senator Manny Pacquiao. Siya po ay nagbigay ng 5,000 pieces surgical mask sa City of Manila. Maraming salamat, Senator Pia Cayetano. Sila po ay nagbigay ng 200 kilo na okra. Mga gulay na kakailanganin din bilang pagkain at tulong sa ating mga nasa Boys Town, Girls Town, at sa ating mga uh, street dwellers na pinangangalagaan ng lungsod ng Maynila sa Delpan Sports Complex. Maraming salamat, Congressman Yul Serbo, 200 sacks of rice. Councilor Yopanko, 97 cases of powerade, raid. Macca Gago, 100 sacks half kaban rice. Mr. Tokogawa, 10 boxes up Apeton Wellness, Meat Plus Camisario, 530 food packs, ABS-CBN Kapamilya, 1,000 sacks of rice, 6 boxes, and 126 pieces soup, a uh, soap, I'm sorry, 59 boxes blue cactus, 1,000 pieces pandisal, 125 pieces loaf bread, 3,530 pieces corrugated box. Mr. P. Peter Poe of Sonic International, 5,000 cans of sardines, 1618 Office Solution, 5 sacks of rice and 60 gallons of alcohol, Ali Atienza, former Councilor Ali Atienza, 2,000 cans of sardines, Liberty Food Mart, 2,500 raisin buns, Philippine Baking Society, 2,000 burger bonds. LBC Foundation, ito po mga kababayan, ang tabayanan natin. Magbibigay po sila ng 500,000 face masks na reusable o, para sa ating mga kababayan. Sa tinapayan, 30,000 pieces pandisal. Philippine Formos Milling, 189 boxes loaf bread, Extreme House, C., Richmond C., 150 sacks of rice. Lunch, box, lunch Box, Gourmet Incorporated, 1,500 packs chicken. Greek to go traditional bistro, food packs. Bagsi B, 2,000 pieces nutribans. Ribisco Foundation, 50 boxes biscuits. Mr. Pat Santos, si Pato, yung isang journalist natin. Siya po ay journalist. Nakakatuwa ah, naman, ano? Pati journalist, ha? Ah? Ah, Nakakatuwa. Siya po ay uh, journalist, ang Daily Tribune. Yung diaryo po, Daily Tribune. Binigay niya po yung sweldo niya na 14,000 pesos sa lungsod ng Manila. Sa ating Manila Public Elementary School Principal Association, 102,000 pesos. Aurora A. Quezon Elementary School, 50,000 pesos para sa Santa Ana Hospital ng para sa Santa Ana Hospital at Hospital ng Maynila. Punong Barangay Nelson T. nagbigay ng 18,000 pesos. Mr. Dennis Biyahe, Direktor ng MTPB, nagbigay ng one-month salary. Senior Assistant City Prosecutor, Glenda E. Luceres, Office of the City Prosecutor of Manila, 20,000 pesos. The Accountant Page, Grace Libang, 5,000. Amy Grace Nuestro, 25. Jelly Ann Ordinade, 1,000. Veronica Cabag, 1,000. Rafael Salado, 500. Total of 10,000 pesos. Akatawa pong isipin, Malulugod po kami. Diyos na po ang bahala sa inyo. Makikita nyo mga kababayan, mga senador, ordinaryong tao, uh, piskal, lahat ng uriyong tao, mayaman, katamtaman lang. Ngayon ang espiritu ng pagmamalasakitan. Yan po, sana ang patuloy na umiral sa atin ngayon ay malawak na pangunawa at pagmamalasakit sa kapwa. Kaya po, tuloy-tuloy lang, may awa ang sama-sama tayo, pagtulungan natin na ito ay malagpasan natin ang krisis na ito. Ngayon, mga kababayan, ang isa sa pinakamahalagang parte ng aming report uh, ngayong gabi, no? mga kababayan, Marami sa inyo kanina nakapanood noong uh, uh, aktual na bigayan ng CACAF 2020 o yung bagong patas na pinasan ng lungsod uh, na City Amelioration Crisis Assistance Fund no 2020. Ngayon mga kababayan, para naman sa kapanatagan ng lahat, Ayako ako ay taus-pusong nagpapasalamat ha, sa Manila Police District at mga Manila Police no, na tumulong sa atin kanina, Liga ng mga Barangay at Barangay Bureau at ang ating mga staff sa City Treasurer's Office. At sa lahat ng mga barangay, mga kababayan, at uh, I hope you can share this information. Ngayong araw po na ito, ah, ay nakapagbigay po tayo sa 560 barangays ngayong araw na ito. At ang mga nabigyan, ulitin natin ano? Uulitin natin mga kababayan. Ang nabigyan ngayong araw na ito ay ang mga barangay na hindi pa nakatanggap ng goods. At yung mga barangay na yon ay patuloy din silang makakatanggap ng goods. Nauna lang yung kanilang 1,000 dahil hindi na po ko makapayag sa sobrang delay, sobrang tagal. Pero wala po talaga tayong magagawa sa hina ng dating ng supplies sa City of Manila. At hindi mo naman masisi dala ng siyempre lahat naman ng pamalang lokal sa buong Metro Manila o mari pa sa Greater Manila area ay uh, sila din ay namimili ng mga produktong katulad na binibili natin na ipinamamahagi sa ating mga kababayan. Ngayon mga kababayan, para naman sa kapanatagan ng inyong kaloban, yung mga nabigyan na, ha? o kayo naman ang ipatatawag bukas ang inyong mga chairman, siguro in a few hours, they're going to be informed. At sasabihin po namin din sa inyo kung sino na ang mga nakatanggap, anong barangalan, barangay, ilang pamilya at magkano. O, ngayon po, ngayong araw na ito, nais po namin ipabatid sa inyo. Lalagyan ko po muna ng total bawat distrito. District 1, 62 barangays. Uh, total families na nabigyan today ng 1,000 pesos ng city aid, 61,537. Uh, total of 61,537. Barangay District 2, 80 barangay. District 3, 77 barangay. District 4, 136 barangay. District 5 118 barangay, District 6, 87 barangay. Nasa inyo pong mga screen ang total ng dami ng pamilya na naabot natin sa loob lamang ng isang araw. O, hindi katulad noong unang nating uh, ginawa, uh, talagang goods ang pinamimigay natin. Inabot tayo halos ng uh, 250,000 13 days. Oh, mahirap talaga pong napakahirap because kailangan natin sumunod sa patuloy na panawagan ng ating national government sa social distancing.